Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1781, mga kapangyarihan ng dakilang emperador. Tanging ang mga celestial na nilalang ng Moon Palace at grupo ni Lin Fang ang nakapasok sa palasyo. Nang pumasok si Lin Fang sa palasyo, mayroong isang layer ng nakakatakot na gininto ang enerhiya na patuloy na nagbabago at nagiging isang mapang ipang lakas. Ha! Nagulat si Lin Fang. Itinaas niya ang kanyang ulo at tiningnan ang mga gintong enerhiya na umaalon sa hangin. Ano ang nangyayari? Aking cultivation. Sa sandaling iyon, ang tanging katamtamang antas na emperador, si Yun Qingyan, ay mukhang nagulat. Tumingon si Lin Fang at tumingin sa kanya. Nagbago ng husto ang ekspresyon niya. Anong mali? Tanong ni Lin Fang sa kanya. Itinaas ni Yun Qingyan ang kanyang ulo, ang kanyang magagandang mata ay matalas habang sinasabi niya. Pinipigilan ng enerhiya ang aking pagilinang. Pinipigilan ng iyong pagilinang. Kumunat ang noo ni Lin Fang at kakaibang tumingin kay Yun Qingyan. Naglabas si Yun Qingyan ng mga cosmic energies, mayroon na siyang lakas ng pinakamataas na mababang layer ng Huangchi. Ang kanyang cultivation level ay pinigilan. Talaga, ang aking cultivation level ay gilan. Ako ay isang mababang antas na emperador dito, hindi isang katamtamang antas na emperador. Protesta ni Yun Qing Siya ay tumingin napaka-disorientated. Ang kanyang cosmic energies ay talagang pinigilan, ngunit hindi siya nakaramdam ng pangapi. Maaring pigilan ng sinaunang palasyong iyon ang paglilinang ng mga tao. Ang mga mata ni Lin Fang ay kumikinang. Sa sandaling iyon, bukod sa Suppressive Deployment Spell, mayroong isang gintong landas. Kamukha ito nang nasa labas ng mundo ngunit mas estranghero. Napakalaki at imposibleng makita kung saan ito patungo. May mga tao sa harap natin. Bulong ni Haoqing Lin. Sa palasyo, sa dikalayuan, may tulay na may mga tao. Pero naatingnan natin. Sabi ni Lin Fang habang banibilasin. Makalipas ang maikling panahon, nakarating na siya sa harap ng tulay, binibilang ang labing walong tao dito kakaiba ang itsura nila, tulad ng mga sinaunang emperador, lahat sila ay hindi gumagalaw. Sa bawat gilid ng tulay, mayroong isang gintong ilog na may mga gintong enerhiya na umuusbong mula dito. Tila ang tubig na iyon ay maaring magpalamig sa mga tao. Patay ba sila o buhay? Bulong ni Tantay. Ang labing walong tao na iyon ay hindi kumikibo na parang mga patay. Titingnan ko, sabi ni Lin Feng, pinag-aaralan ng labing walong tao habang naglalakad siya papunta sa tulay. Nang siya ay tumuntong sa tulay, isang tunay na ilaw ang gumalaw patungo sa kanya tumalun pabalik si Linfang, at naging normal muli ang tulay. Anong nangyayari? Wala naman. Nang bumalik si Linfang sa kinaroroonan niya, muling kumahimik ang kapaligiran. Linfang, ano ang nakita mo? Tanong ni Yun Yan. Pagtapak ko palang sa tulay, inatake na ako. Isang napakalaking kamay na mukhang totoo ang umatake sa akin, ngunit hindi ko ito makita ng malinaw. Paliwanag ni Linfang. Nagulat siya sa pagiging delikado ng lugar na iyon. Willpower attack. Hinuhusgahan ni Qingfang hindi nila nakita ang pag-atake, ngunit hindi maaaring magsinungaling si Lin Fang. Mayroon lamang isang posibilidad, isang pag-atake ng lakas ng loob. Ang labing walong malalakas na cultivator ay napuno ng lakas ng paghahangad, at sinalakay ang mga taong tumuntong sa tulay. Willpower attack. Kumunat ang nuon ni Lin Fang. Kahit na ito ay lakas ng loob, bakit parang malabo, at bakit mararamdaman mo lang ito kung makarating ka sa tulay? Bakit hindi mo makita lahat? Dahil ang labing walong emperador ay mga dakilang emperador na gawa sa kalooban. Paliwanag ni Ching Fang. Ang determinasyon ng mga dakilang emperador ay maaaring magsama sa lupa at langit. Mayroon silang isang misteryosong kapangyarihan, ang kanilang mga pag-atake ay mukhang peke lamang. Ang kanilang kalooban ay maaaring gamitin upang magsagawa ng kakaiba at mahiwagang pag-atake. Maaari rin silang magsagawa ng mga pag-atake na mukhang totoo. Tumango si Yunqing yan habang nakikinig kay Fang. Narinig ko rin yan. Ang mga magulang ko ay nagsabi sa akin ng isang bagay na katulad. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng Cultivation Emperors at Great Emperors kapag naging dakilang emperador ka, ang iyong isip ay nagsasama-sama sa lupa at langit, nililinas ng lupa at langit ang iyong katawan, bawat lakas na mayroon ka ay nagsasama-sama sa lupa at langit. Maari mong paikliin ang lakas ng lupa at langit sa iyong mga kamay at sirain ang mga bundok at ilog sa isang kisap mata, at kahit nagamit ang iyong isip, maari ka rin lumikha ng mga bundok at ilog. Maari mong sirain o lumikha ng mga bundok at ilog sa isang kisap mata. Bulong ni Linfang hindi lamang maaaring sirain ng gayong malalakas na cultivator ang mga bundok at ilog, ngunit maaari rin nilang likhain ang mga ito. Nakita ni Lin Fang ang mga dakilang emperador na lumaban. Kahit na hindi ka ang kanilang mga laban, medyo simple din ang hitsura nila. Nakita rin niya ang dalawang dakilang emperador na pinatay sa isang kisap mata. Noon, hindi niya naiintindihan ang nangyari. Paano magmumukhang mahina ang mga dakilang emperador? Parang hindi sila mas malakas kaysa sa mga normal na cultivation emperors. Gayunpaman, hindi niya alam ang pagkakaiba sa pagitan ng iba't ibang mga dakilang emperador. Halimbawa, nagkaroon ng malaking pagkakaiba sa pagitan ng mga normal na dakilang emperador at mga banal na dakilang emperador. Hindi niya alam kung anong kapangyarihan mayroon ng mga dakilang emperador, o kung anong uri ng lakas ang kanilang kinokontrol. Hindi rin niya alam kung ano ang magagawa ng mga banal na dakilang emperador. Hindi pa niya talaga nakausap ang isang dakilang emperador tungkol sa mga bagay na iyon. Paano sila makakalikha ng mga bagay? Tanong ni Linfang. Na-curious siya kapag isa kang dakilang emperador, ang bawat lakas mo ay naging totoo. Ang mga spelang na natutunan namin ay madalas nanilikha ng mga dakilang emperador, kaya ginagaya namin ang kanilang mga pag-atake, ngunit hindi sila totoo. Halimbawa, ang pag-atake ng Saiyan Dragon ni Jiwuyo ay mukhang isang tunay na dragon. Kung ang isang mahusay na emperador ay gumamit ng parehong pag-atake, ang dragon ay magiging totoo. Kapag kinokontrol ng isang mahusay na emperador ang lakas ng tubig at gumawa ng isang hampas ng kutsilyo, isang ilog ang lilito. Kapag kinokontrol ng isang mahusay na emperador ang lakas ng apoy, gumagawa sila ng isang hampas ng kutsilyo at maaring lumikha ng impyerno mismo. Ipinaliwanag ni Yun Qingyan kay Lin Fang. Ang kanyang paliwanag ay napakalinaw at tumpak. Takayba si Lin Fang, wala siyang alam tungkol sa mga dakilang emperador. Gayunpaman, ang kanyang mga magulang ay mahusay na emperador. Siya ay lubos na nauunawaan kung ano ang magagawa ng mga dakilang emperador. Marami rin siyang alam tungkol sa mga banal na emperador. Kaya ito ang kagustuhan ng labing walong dakilang emperador, at talagang inaatake nila tayo sa sandaling makarating tayo sa tulay. Paglilinaw ni Qin Hu para sa lahat. Tumanggo si Yun Yan at sinabi, Talaga, pero pagsubok lang iyon. Kung magaanan natin ito, makatawid tayo sa tulay. Subukan natin at sirain sila. Masiglang sigaw ni Tantay. Tumitaw ang mga leon at umungal. Agad nilang nilusob ang labing walong estatwa na may lakas na paputok. Boom boom boom. Inatake ng mga leon ang mga estatwa. Hindi sila kumikibo, walang silbi atake. Sa palasyo, pinipigilan ng antas ng paglilinang ng mga tao. Ang lakas ng isang tao ay hindi lalampas sa mababang Huangqi layer. Kahit na ang mga dakilang emperador ay pumasok sa loob, ang kanilang lakas ay mapipigilan din. Ang Celestial Evolution Holy Clan ay naghanda para dito. Ang mga direktang pag-atake ay hindi gagana. Kailangan nating maglakad patawid. Willpower attacks, pinag-aralan ni Chu Chun Kiyo ang Sky Absorbing Holy Scriptures, kaya niyang makuha ang willpower ng mga tao. Siya ay may nakakatakot na lakas ng kalooban. Kaya niyang pumatay ng tao ng may malinis na kalooban. Parabang mayroon siyang parehong kapangyarihan ng mga dakilang emperador, ngunit sa mas mababang antas. Ungol ni Linfa. Marahil ay may kinalaman ito sa bilis ng kanyang paglilina. Susubukan ko muna. Kung pagsubok iyon, marahil ang siyam na landas ay humahantong sa iba't ibang lugar na may iba't ibang pagsubok. Maraming tao ang malamang na mamamatay sa mga pagsusulit na iyon. Sabi niya, muli siyang naglakad paakyat sa tulay. Sa pagkakataong ito, handa na siya, naglabas siya ng wind cosmic energy at gumalaw ng malabo. Isang malakas na enerhiya ang muling sumunog kay Lin Fang. Ang mga habili ng labing walong estatwa ay kasing bilis ng kidlat. Pinagdikit ni Lin Fang ang kanyang mga kamay, at ang isang purple tank na kasing laki ng karagatan ay dumiretso sa pag-atake ng kalooban. Gayunpaman, ang pag-atake ay binubuo ng milyon-milyong mga thread, iba't ibang mga pag-atake at parang isang matalas na espada ang naghiwahiwalay sa lahat, kasama na ang purple tank. Kasabay nito, lumitaw ang isang malaking bato ng yelo at nagyelo sa lupa at langit, at pagkatapos ay lumitaw ang isang nakakatakot na sinaunang kaldero, na naglalaman ng lakas ng pagsabog habang ito ay sumasakit kay Linfang. Dumagundong ang hangin, at mabilis na umatras si Linfang. At bumalik sa kinatatayuan niya kanina. Galit na galit ang itsura niya. Lahat, magingat. Ang mga thread ng kalooban ay nakaayos sa paraang ang kanilang kapangyarihan ay may pinakamataas na intensity. Huwag magmadali. Tumawag si Linfang pagkatapos suriin ang mga enerhiya. Naging itim ang kanyang mga mata. Sa pagkakataong ito, hindi mabilis kumilos si Linfang. Naglabas siya ng ilang uri ng cosmic energies. Bilang tugon, isang nakakatakot na enerhiya ang tila lulunok sa kanyang mga mata at dudurog sa kanyang isip. Ang mga mata ni Linfang ay naglalaman ng pinagmulan ng siyam na daigdig. Maaari nilang sirain ang sampung libong bagay ng paglikha. Nagpatuloy siya sa pasulong. Isang napakalaking kamay ang gumalaw patungo kay Linfang at binura ang kalangitan. Wala nang takasan. Dong. Tumalon si Linfang, at sa ilalim ng kanyang mga paa, kumikinang ang mga ilaw. Kasabay nito, muling gumalaw ang kanyang purple tang, na naglalaman ng sapat na lakas upang sirain ang kamay. Patuloy na sumulong si Lin Feng, hakbang-hakbang. Kumikislap ang mga ilaw ng espada. May mga enerhiya sa paligid ni Lin Feng, hindi siya makatakas. Gumawa siya ng isang hampas ng kutsilyo, at ang kanyang sariling lakas ng espada ay sumipol at umakyat sa kalangitan, na pinutol ang mga lakas ng espada sa kanyang harapan. Ang mga ilaw sa ilalim ng kanyang mga paa ay patuloy na gumagalaw ng lumitaw ang isang nakakasilaw na deployment spell. Nakasimangot ang mga tao sa likod niya. Nakapagtataka, si Lin Feng ay nasa gitna ng pag ng kaluuban at hindi nagpatuloy sa paggalaw. Hindi nila malinaw na makita ang mga pag ng determinasyon, nakita lang nila ang mga ito nang bumangga sa kanila ang mga pag-atake ni Lin Feng, ngunit alam nila na ang mga pag-atake ng mga dakilang emperador ay may lakas lamang ng mababang wangchi layer. Siyempre, unang tulay pa lang iyon. Iilan lang ang mabibigo dito. Sa sandaling iyon, kumikinang sa ilalim ng mga paa ni Lin Fang ang maliwanag na gininto ang ilaw, naging ilusyon ng kanyang silweta, at bigla siyang nawala. Agad siyang lumitaw sa kabilang bahagi ng tulay. Walang laman na space deployment spell. Si Qin Wu ay namangha. Si Lin Fang ay maaaring mag ng walang laman na space deployment spells at teleport. Ang mga pag-atake ng determinasyon na iyon ay hindi maaaring harangan ang mga walang laman na space deployment spells, ngunit maaari pa rin silang magkaroon ng epekto sa iyong mga pagdalaw, gamitin ang iyong sariling mga kapangyarihan upang maglakad sa tulay. Kung hindi umobra, maglakad ka na lang sa gitna tapos akitin mo ang lakas ng mga magkako at makatawid ka na. Tumawag si Lin Fang. Hindi siya nagpalabas ng deployment spell sa kabilang bahagi ng tulay dahil ayaw niyang magaksaya ng anumang lakas kahit na pinigilan ng lakas. Ang walang kapantay na Martial God, Unang Yugto. Kabanata 1782: Nakakabaliw na labanan. Pagkatapos ni Lin Fang, humakbang si Hao Qinglin at ang iba pa sa tulay. Ang ilang mga tao ay gumamit ng lakas, ang ilang mga tao ay nagtiis sa mga pag-atake ng mga dakilang emperador, ngunit lahat sila ay gumamit ng walang laman na Space Deployment Spell ni Lin Fang. Lin Fang, kung wala ang iyong bakanting Space Deployment Spell, hindi ako makakatawid sa tulay. Inamin ni Qin Wu, siya ay nahihiya. Nakakatakot ang labing walong dakilang mga emperador na iyon. Karamihan sa mga mababang antas na emperador ay hindi makayanan ang gayong mga pag-atake, at sa gayon ay hindi makatawid sa tulay. Kahit si Qin Wu, na napakalakas, ay nahirapan. Tunit salamat sa deployment spell ni Lin Feng, masusundan siya ni Qin Wu, Huang Fulong, at ng iba pa. Hanggat kaya ninyong tumawid, iyon ang pangunahing bagay. Mahaharap tayo sa maraming panganib dito. Ito ay pareho para sa iba pang mga landas. Tsaka pumasok kami after the Monpal Aces Cultivators, yung iba pa naman mas huli pa sa amin. Huwag na tayong mag-aksaya ng oras, magpatuloy tayo at tingnan natin. Nagpatuloy ang mga miyembro ng Tiantai. Ang landas ay tila walang katapusan. Makalipas ang ilang oras, sa wakas ay nakarating na sila sa harap ng isang eskultura na lang sa daan. Hinarangan nito ang dulo ng silid na iyon. Ang sculpture ay naglalaman ng nakakatakot na will at inatake si Lin Feng pagkatapos lamang ng isang sulyap. Mukha itong demonyong hari, at ang mga enerhiya ay parang mga demonyong pigiryan na umaatake sa kanya. Dong, biglang tumalun si Lin Feng, ang kanyang purple tank ay gumulong sa hangin at bumangga sa mga pag-atake ng demonyo ang hangin ay nadudurog kahit na ang nakakatakot na wheel ay patuloy na umaatake kay Lin Fang at tumusok sa kanyang mga mata. Si Lin Fang ay nagsimulang makaramdam ng pagkahilo. Naaapektuhan ang kanyang paghahangad. Nagsimulang manginig ang isipan ni Lin Fang, sinubukan niyang gamitin ang kanyang makajos na kamalayan upang protektahan ang kanyang kamalayan. Ang demonyo ay patuloy na nagbobomba sa kanyang utak. Sa likod ni Lin Fang, ang source ng Nine Never ay lumitaw at damaloy sa buong utak niya. Ang demonyong kalooban ay umaatake sa kanyang lakas. Nakakatakot ang paghahangad na iyon. Mayroong dalawang uri, ang isa ay walang hugis at ang isa ay may hugis. Ang chi Linfang Lin ay gamulong sa alon habang siya ay patuloy na naglalakad pasulong. sulong. Sinabi niya sa iba, mga kapatid, go, manguna tayo. Yung iba, magingat, lalo na kapag inatake ang iyong kalooban, maaaring sirain ng mga pag-atake ang ating lakas. Kailangan nating maging maingat. Sinahaw Nahao Qinglin, Tian at Wu ay malapit na sumunod kay Linfang. Ang iba ay nanatili sa likuran pinakawala ni Lin Fang at ng tatlong iba pa si Chi sa mga bali, na inaatake ang kalooban ng demonyong hari. Anong makapangyarihang will, apurahang naisip ng iba, naglabas si Lin Fang ng nakakasilaw na sword energy at pinutol ang mga demonyong pag-atake sa kanyang harapan. Ginamit ni Hao Qingli ng kanyang pag-atake sa Azure Carnation para atakehin ang kalooban, kasabay nito, pinuprotektahan ang kanyang sarili sa kanyang makajos na kamalayan. Nakakatakot ang will, ang iba ay nanatili sa likuran. Kailangan nilang manatiling mapagmatsyag, naramdaman nilang inaapi sila, hindi na nila kailangang harapin ng diretsyo ang mala si Will dahil pinagtataguan sila, ngunit nakaramdam pa rin sila ng matinding kaba. Ang mga pag-atake ay nakakatakot at walang tigil. Malakas talaga ang demonyong haring iyon. Cut. Galit na galit na sigaw ni Linfang. Ang mga ilaw ng espada ay nagpapaliwanag sa kapaligiran at binomba ang katawan ng demonyong hari, lumitaw ang mga sugat. Sabay-sabay na binitawan ni Tianqi ang nakakatakot na giliranin kamay. Gumagundong ang hangin at tuluyang sumabog ang estatwa ng demonyong hari. Isang pinto ang lumitaw sa kabila nito. Terena, sigaw ni Lin Feng, tumatakbo pa sulong, at sumunod ang iba. Sa harap nila, ibang landas ang lumitaw. Isa itong malawak na kalsada, daan-daang metro ang lapad. Gayunpaman, ang landas ay nakaharang, mayroong walang katapusang bilang ng mga estatwa na humahadlang sa daan. Ito ay magiging matigas, naisip ni Lin Feng, nanginginig sa nakita. Ilang emperador ang mayroon ang Celestial Evolution Holy Clan noon. At gaano karaming mga dakilang emperador upang maiwan ang isang nakakatakot na will, kailangan nilang maging napakalakas. Kung nag-iisa lang si Lin Feng, hindi siya mag-aalala. Pagkatapos ng lahat, ang mga thread ng paghahangad ay mula sa mga patay na tao. Ito ay isang pagsubok lamang, ang layunin ay hindi upang pigilan ang lahat na makapasa. Kung mag-isa lang siya, madali niyang nalampasan ang mga pagsubok. Ang problema ay nandoon lahat ng kaibigan niyang tiyantay, at kailangan niyang dahan-dahan at hintayin sila. Wo, ikaw at ako, manatili tayo sa unahan, kayong dalawa, Dumpense sa kaliwa, si Suan at Tantai ay nagpoprotekta sa kanan, sina Ching at Qingyan, manatili sa likod, at ang iba, manatili sa Kami na ang bahala sa mga habilin ng mga dakilang emperador na iyon. Sabi ni Lin Fang. Tumanggo ang lahat bilang pagsang ayon, magandang porma sa iyon para gamitin. Ang malakas na enerhiya ay lumipat patungo kay Lin Fang. Ang nakasisilaw na mga ilaw ng espada ay sumalakay sa kapaligiran, siyam na bituin ng lumitaw at inatake siya naglabas si Linfang ng isang makapangyarihang espada na ibig sabihin, ito ay parang isang matayog na bundok. Si Linfang ay napapaligiran ng mga sword lights na pumutok sa kalangitan, at nakipagsagupaan laban sa umaataking sword lights. Ang mga pag-atake ay walang tigil at napakalaki. Isang sun sword ang lumitaw. Gumamit si Linfang ng wind attack na naglalaman ng dalawang uri ng kahulugan ng determinasyon. Ang araw at ang mga lakas ng hangin, na pinagsamang paputok, ay yumanig sa hangin habang ang isang rebulto ay sumabog. Kasabay nito, dalawang hakbang pasulong si Linfang habang nakipaglaban si Wu sa isang anino. Ang kanyang pisikal na katawan ay hindi kapanipaniwala, ang nakakabulag na mga ilaw ng araw ay lumitaw, at ang kanyang mga kuko ay halos hindi masisira. Sumulong si na Linfang at Wu ng may matibay na kalooban. Nagpatuloy ang banda sa paglalakad. Ang mga pag-atake ng kaluban ay pinilipit ang hangin. Ang eksena ay mukhang isang mahusay na digmaan. Tumikha si Linfang ng ilang armor at naglabas ng lakas ng willpower kalpa, pati na rin ang iba pang mga diskarte, na walang katapusang pag-atake sa mga kalooban ng malalakas na cultivator. Ito ay isang mahirap na pagsubok. Nakasisilaw na mga ilaw ng espada, mga enerhiya ng araw, mga ulap, tubig, ang mga pag-atake ay nagmumula sa lahat ng panig ng walang katapusang. Ito ay isang malaking putok ng cosmic energies. Si Wu ay mabangis at mabangis, mabilis na kumilos, mukha siyang bayani. Gayunpaman, habang sumusulong sila, napagtanto ni Lin Feng na ang mga pag-atake ng lakas ng loob ay nakakagulat na nagiging deployment spell, o mas pinagsama ang mga ito kasama ng deployment spells. Pinilit ng mga pag-atake iyon na maghiwalay ang grupo. Pagkaraan ng maikling panahon, nahiwali sila sa isa't isa at kinailangan nilang lumaban ng mag-isa. May umuungol sa sakit, plaming galing si Lin Feng sa paligid. Si Qin Wu ay tinamaan ng isang pag-atake at itinulak pa atras at duguan. Isang kaldero ang nabasag sa kanya at ngayon ay isang silweta ang gumagalaw patungo sa kanya ng buong bilis. Gumalaw si Lin Fang na parang hangin at lumapag sa harap ni Chin Wu. Naglabas siya ng lakas ng Deva Marakalpa, na isang hayop habang ang pag-atake ay umaakay patungo sa kanya. Mamatay. Tumalon si Lin Fang pasulong, sumipol ang nakakatakot na sword energies at winasak ang pag-atake. Ayos ka lang, tanong ni Lin Fang kay Chin Wu. Ayos lang ako. Sa mapahamak na lugar na ito, kahit na ang lakas ng mahalagang kayamanan ay pinigilan. Mas mabuting gumamit ka ng sarili mong lakas. Sabi ni Chin Woo, huminga ng malalim sa inis. Kalokohan lugar, iniisip ko kung kailan tayo makakarating sa dulo. Sabi ni Huang Fulong. Galit na galit siya. Gumalaw si Lin Fang na parang hangin at sinuntok ang isang anino na umaatake kay Huang Fulong. Sinabi ni Lin Fang. I enjoy ang mga laban. Wala kang pagkakataong makipaglaban ng ganito araw-araw. I enjoy natin ito. Marami tayong matututunan dito. Tama si Lin Fang. Ito ay isang bihirang pagkakataon na mayroon tayo dito. Sabi ni Hao Qinglin. Ang mga pag ng lakas ng loob ay may lakas ng mga mababang antas na emperador. Isa itong malaking hamon para sa kanila. Kehe. Tumisi si Tantai. Galit na galit siyang sumigaw at lumitaw ang Infinity of Lion, bumawan si Bestial Chi. Ang mga pag ni Tantai ay pasabog. Iba si Tantai sa ibang tao, mabilis siyang lumakas. At kaya nagpatuloy sila. Bukod kay Linfang at ilang iba pa, ang iba ay nahihirapan at hindi masaya. Ngunit tinutulungan sila ni Linfang at pinoprotektahan sila na nagpadali ng mga bagay para sa kanila sa pinakamasamang kaso, mayroon silang ilang mga sugat. Sila ay labis na motibasyon, gayon paman. Nine Cauldron Celestial Attack, mamatay. Galit na galit na sigaw ni Linfang sa sandaling iyon. Sa isang iglap, isang nakakatakot na kaldero ang lumitaw, bukod sa mabigat na lupa at lakas ng hangin ng mga marka ng kaldero ay naglalaman din ng lakas ng Deva Marakalpa. Yumanig ang kulog sa hangin, at isang rebulto ang agad na sumabog. Higit pang lakas ng Deva Marakalpa ang bumaba mula sa langit. Sumimangot ang mga tao at tumingin kay Linfang. Kalpa, ang iba ay nakatitig kay Lin Fang. Nag-aaway ang lalaking iyon, bakit nagkaroon ng lakas ng kalpa? Ang kanyang mga kasanayan ay nagpapabuti. Alam ni Ching Fang na ang kakayahan ni Lin Fang ay nangangailangan ng lakas ng Devamara Kalpa. Ang taong ito ay mabilis na umunlad. Gayunpaman, ang lakas ng Kalpa ay hindi hamina. Pinigilan ng mga gintong marka ang lahat doon. Ang mga mata ni Lin Fang ay kumikinang. Kung gusto niya talagang umasenso, kailangan niyang umalis sa lugar na ito. Sa wakas, dumating si Lin Fang at ang iba pa sa kabilang panig. Wala ng mga estatwa. Art, Galit na galit na sumigaw si Huang Fulong, kumalat ang mga chance ng dragon sa hangin, mukhang gusto pa niyang makipaglaban, nage-enjoy siya sa laban, ngunit nawala na ang kanyang mga kaaway. Sa wakas, kapag natapos na nilang sirain ng grupo ang lahat ng mga estatwa, dumating sila sa isa pang pinto. Gaano kagaling? May dugo pa si Tantay sa mukha, tumawa ang lahat ng tumingin sa kanya. Matagal ang laban na iyon. Ang sakit ng kalamnan ko. Clean Fang, iniisip ko kung saan mo matatagpuan ang lahat ng lakas na iyon, at higit pa rito, nagawa mo pa rin tulungan kami. Kung wala ka, hindi kami makakarating. Nakangiting nagpapasalamat si Chen Wu kay Lin Fang. Masaya ngunit mahirap ang laban ng iyon. Lahat sila ay may pakiramdam na hindi nila kayang makipagsabayan kay Lin Fang. Sila ay naubos na kahit na pagkatapos na malinisan ng cosmic energies ng lupa at langit, ang kanilang mga enerhiya ay walang limitasyon dahil maaari nilang hiramin ang mga ito mula sa planeta. Lahat, mag na kayo hindi namin alam kung ano ang nasa likod ng pintong iyon. Sabi ni Linfa. Tumango ang lahat at umupo na para makabawi. Marahil na ang mga labanan sa hinaharap ay magiging mas malalapas sa kabila ng pintuan na iyon. Makalipas ang isang oras, binuksan ni Linfang ang kanyang mga mata, lahat ng iba ay malamang na nakarecover na rin. Utos niya. Sige, tere na. Habang naglalakad si Linfang papunta sa pinto, unti-unting nagbago ang hangin sa paligid niya. Isang malawak na palasyo ang lumitaw, libu-libong metro ang lapad. May iba na ba dyan? Sa sandaling iyon, napansin nila ang ibang tao. Tinawid nila ang pinto at sa wakas, lumitaw na ang intersection ng mga landas. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata 1783, Pagiging Mas Malakas Ang malawak na palasyo ay marilag. Maraming mga estatwa sa palasyo, at lahat sila ay naglalaman ng mga wheels tulad ng dati. Kumunat ang noon ni Linfa. Bakit nagkaroon ng napakaraming rebulto? Nasira ang ilan sa mga estatwa. May pasukan sa harap nila, parang ang mga eskulturang iyon ay madaling sirain hindi sila taga Moon Palace, dapat sila ay mula sa ibang mga universidad, pagtataka ni Lin Feng, na sumulyap sa mga taong nakapaligid sa kanila. May ilang tao na nakaupo sa harap ng mga estatwa na parang nag-aaral. Siguro nagaksaya kami ng oras dahil nasa loob kami bago ang maraming tao. Marami pang bagay ang naghihintay sa atin. Ini hazard si Suan. Tumanggo naman ang iba. Matagal na silang nakikipaglaban sa mga estatwa sa nakaraang silid, kung umasa sila sa lakas ni Lin Feng, maaari silang umunlad ng mas mabilis, ngunit dahil gusto ni Lin Feng na magsanay ang lahat, nagaksaya sila ng oras. Naunawaan ni Lin Feng na kung ang mga cultivator ng Moon Palace ay nakapasok, ang ilan pang deployment spellcasters ay maaring makapasok. Mga silid nang napakabilis. Bukod dito, ang pinakamalakas na cultivator ay hindi na natili sa kanilang mga kaibigan, ang mga grupo ay bihira. Ang mga tao ay lumipat ng mag-isa. Maaaring pag-aralan ang mga estatwa na iyon. Hindi sila umaatake. Sabi ni Hao Qinglin sa sandaling iyon. Sumimangot si Lin Fang at ang iba pa, nag-aral. Naalala ni Lin Fang ang demonyong shrine, nag-aral din siya ng mga estatwa doon, natutunan niya ang tungkol sa walang kamatayang lakas at iba pang uri ng lakas doon. Tumakad pa sulong si Lin Fang at huminto sa harap ng isang estatwa. Biglang sumulpat ang lakas ng loob, gayon paman, hindi umatake ang will na iyon, ngunit napakalakas pa rin ito. Nang inag si Lin Fang at tumingin sa ibang lugar, sinabi niya sa lahat. Sa katunayan, ang mga estatwa na ito ay maaaring pag-aralan makakahanap ka ng rebulto na naglalaman ng will na angkop para sa iyo. Maaari naming pagbutihin ang aming sariling lakas. Ang pagunawa sa paghahangad ay napakahirap. Naunawaan ni Lin Fang na ang ibang tao ay hindi kasing talino niya. Sa makatuwid, kinailangan nilang pumili ng will na angkop para sa kanilang sarili. Boom! Sa sandaling iyon, biglang sumabog ang isang estatwa. Tumingon si Lin Fang at tumingin sa taong nasa harapan nito. Ang mga mata ng taong iyon ay nakasisilaw at ginto ang taong iyon ay tila naabsorb ang kalooban ng estatwa, at ang estatwa ay nasira. Tila kapag pinag-aralan mo ang isang rebulto at naabsorb ang kalooban nito, nawawala ito dahil gawa ito ng lakas ng loob. Kaya kung ilalabas mo ito, sa isabog ang estatwa. Naisip ni Lin Fang. Saka siya naglakad palayo habang naghahanap ng angkop na rebulto. Walang kamatayan, walang kamatayang lakas. Sa sandaling iyon, sumimangot si Lin Fang. Napatingin siya sa isang estatwa na kakaiba sa iba. Ang isang ito ay naglalaman ng walang kamatayang kahulugan. Lumakad palapit si Lin Fang at pinag-aralan ito. Ang walang kamatayang layunin ay tumagos sa kanyang mga mata. Nagsimulang damaloy ang walang kamatayang enerhiya sa buong katawan niya. Si Lin Fang ay napapaligiran ng walang kamatayang layunin, at sinimulan niya itong ay absorb, para na rin siyang naging isang immortal na estatwa. Kinokontrol ni Lin Fang ang abstruse immortal na lakas, isang hakbang pa at ang kanyang immortal na enerhiya ay magiging cosmic energy. Ang walang kamatayang enerhiya ay patuloy na lumilipat patungo kay Lin Fang at nakapaligid sa kanya ang kanyang walang kamatayang layunin ay nagiging mas malakas. Makapangyarihan ang will na ito. Pag-aari ito ng isang mataas na antas na emperador. Naisip ni Lin Fang. Sa kanyang lakas, madaling makuha ni Lin Fang ang determinasyon ng isang ordinaryong emperador. Ang hindi niya maintindihan ay kung bakit ginawa ng Celestial Evolution Holy Clan ang lahat ng ito. Siyam na gintong landas, mga pagsubok. Bukod sa pag-aalis ng mga ordinaryong cultivator o pagpapalakas ng mga tao, ano ang punto? At saka, bakit pinigilan ang paglilinang ng mga tao dito? Ano ang hahanapin nila sa huli? At nasaan ang Moon Palace Cultivators? Boom! Isang makapangyarihang walang kamatayang kahulugan ang tumaas sa kalangit. Naramdaman ni Linfang na ang kanyang katawan ay napapalibutan ng walang kamatayang enerhiya. Mas naunawaan niya ang walang kamatayang enerhiya. Ang walang kamatayang enerhiya ay namumuo sa kanyang katawan. Kacha! Gotcha. Ang estatwa sa harap ni Linfang ay nasira, ang walang kamatayang kahulugan ay pagmamayari na ngayon ni Linfang. Ang kanyang enerhiya ay naging cosmic energy. Maraming tao ang tumingin kay Linfang isang hindi kapanipaniwalang lalaki. Ang isa sa kanyang mga energies ay naging cosmic energy ng napakabilis. Napakatalino niya. Ang pagpapabuti ng isang uri ng enerhiya ay hindi madali. Sa totoo lang, ang walang kamatayang abstruse na enerhiya ni Lin Fang ay umabot na sa tuktok, at naiintindihan na niya ang ilang uri ng cosmic energies, kaya hindi na mahirap para sa kanya ang paggawa ng abstruse energies sa cosmic energies, bahagi ito ng kanyang mga talento. Sa makatuwid, mabilis na naunawaan ni Lin Fang ang immortal na cosmic energy. Pagkatapos noon, mabilis na naghanap si Lin Feng ng isa pang rebulto. Napakabilis, nakakita siya ng demonyong estatwa na naglalaman ng demonyong kaluuban. Ang estatwa na iyon ay mukhang labis na mapagmataas at naglalaman ng isang makapangyarihang demonyong will. Ang mga mata nito ay nakakatakot lalo na. Mabilis niyang naintindihan ang kaluuban nito. Pagkatapos noon, may nakita siyang death statue, parang patay na tao. Kamatayan. May dumating sa tabi ni Lin Feng habang siya ay nag-aaral. Sumimangot siya at kumikinang ang mga madilim na ilaw sa kanyang mga mata habang nakatingin kay Linfang. Naglakad siya pasulong at pinalibutan ng Death Cosmic Energy si Linfang. Si Linfang ay nag-aaral ng Death Energy at siya ay inaatake ng sorpresa ng isang taong gumamit din ng Death Energy. Nakaramdam siya ng sensasyon na mamamatay na siya. Nagsimulang bumilis ang tibok ng puso niya. Biglang lumitaw ang buhay Chi, iniwasan ni Linfang ang mga enerhiya ng kamatayan, isang kulay abong kamay ng kamatayan ang umaabot sa kanya. Ang gayong pag-atake ay maaaring nakamamatay. Naglabas din si Lin Feng ng death energy. Pagkatapos, bigla siyang tumalikod at nagpakawala ng walang kamatayang atake ng espada. Ang pag-atake ng espada ay bumangga sa kamay ng kamatayan. Kahit na hindi siya gumamit ng masyadong maraming enerhiya, sa walang kamatayang enerhiya ay hindi ito nagkalat. Nagbabalat. Malamig na sa Lin Feng. Biglang nagsaanibang kosmikong enerhiya ng buhay at ang pagsumpa ng kosmikong enerhiya at natanggal ang balat ng kamay ng kamatayan. Walang emosyon pa rin ang umaatake ni Lin Feng, lumitaw ang isa pang dambuhalang kamay ng kamatayan. Gusto mong mamatay. Galit na dumura si Linfang. Sinuntok niya. Doon, ang antas ng cultivation ng lahat ay pinigilan, mayroon silang lakas na halos isang mababang antas na emperador. Si Linfang ay hindi natatakot sa sino man doon, ang kanyang pisikal na lakas ay hindi rin kapanipaniwala. Ang lakas ng demonyong kalpa ay hamampas sa kamay ng kamatayan. Mamatay. Galit na galit na sigaw ng kalaban. Ang kamay ay naglalaman ng death cosmic energy. Gusto niyang patayin si Linfang, ngunit masyadong malakas ang atake ni Linfang sa sandaling iyon, ang mukha ng kaaway ni Lin Fang ay nagbago ng husto. Naunawaan lang ni Lin Fang ang immortal na cosmic energy, at mayroon siyang lakas ng layer ng Zun bakit siya nakakatakot? Ibinuka ng taong iyon ang kanyang bibig at naglabas ng mga death energies, na bumaril sa ulo ni Lin Fang. Sinita siya ni Lin Fang, iniiwasan ang pag-atake habang yumanig ang kulog sa hangin. Marahas niyang sinuntok ang ulo ng ambush, at ito ay sumabog na parang melon, na agad siyang ikinamatay. Tian Yu, Sabay-sabay na sumigaw ang ilang tao at tumakbo papunta roon, pinalibutan si Lin Fang at nakatitig sa bangkay. Galit na galit sila. Alam mo kung saan siya galing? Sabi ng isang tao, malamig na nakatingin kay Lin Fang. Yun University, walang pakialam na sagot ni Lin Fang. At naglakas loob kang patayin siya. Kailangan niyang mamatay. Pantay na sabi ni Lin Fang. Nagmamadaling lumapit si Hao Qinglin at ang iba pa upang suportahan siya, at pinalibutan ng mga taong iyon, na naglalabas ng kanilang sariling lakas. Galit na galit ang mga estudyante ng Yun University mayroong ilang mga bagay na hindi nila naiintindihan. Ang ilan sa kanilang mga tao ay hindi nakarating sa palasyo. Bukod dito, ang kanilang antas ng pagilinang ay pinigilan dito. Sa una, mayroon silang ilang katamtamang antas na mga emperador, el eh ngunit dito, lahat sila ay mga mababang antas na emperador. Napakagaling. Malamig na sabi ng isa sa kanila. Pagkatapos, nagsimula na silang maglakad palayo. Saan ka pupunta? Malamig na tanong ni Linfang. Pinalibutan nila siya ng masamang hangarin, at ngayon gusto na nilang umalis. Ang pinuno ng grupo ay may matinding itim na mata, malamig niyang tinanong. Ano ang gusto mong gawin tungkol dito? Tumingin sa kanya si Lin Fang at malungkot na sinabi. Huwag mong isipin na maghihiganti ka sa labas ng mundo. Dahil nandito ka, mamamatay kayong lahat. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 1784, patayin silang lahat. Ang Yunshao University ay isang universidad sa isa sa mga pangunahing lungsod. Ang mga taong ito ay pambihira may isip ni Lin Feng kung ano ang mangyayari sa labas ng mundo kapag nagkita sila, papatayin nila siya. Mamatay. Malamig na sabi ni Lin Feng. Sabay-sabay na umatake si Hao Qinglin at ang iba pa, wala sa kanila ang naawa. Tumalon si Lin Feng patungo sa pinuno ng grupo. Ang taong iyon ay isang malakas na medium level na emperador, kahit na ang kanyang paglilinang ay pinigilan sa loob ng libingan, ang kanyang paghahangad ay napakalakas. Ang lakas ng pagmumura ay walang silbi laban sa kanya, kinailangan ni Lin Feng na gumamit ng makapangyarihang mga diskarte para atakihin siya. Sumabog ang walang kamatayang enerhiya sa kapaligiran. Ang mga ilaw ng espada ay nagpailaw sa lahat. Napaumulang taong iyon at tumalon. Sa isang iglap, lumitaw ang isang nakakatakot na liwanag na kortina. Ang mga sinaunang imprint ay lumitaw sa ilalim ng kanyang mga paa at sumabog. Mamatay. Naging ginto ang mga mata ng taong iyon at lumabas ang mga ilaw mula sa kanila upang tumagos sa kalooban ni Linfang. Sumimangot lang si Linfang. Milyon-milyong gininto ang ilaw ang tumungo kay Linfang galit na sumigaw ang cultivator at pinakawalan ng kanyang espirito, isang gintong agila, matalas na china lumulusom sa kapaligiran. Mukha itong totoo, at ang mga mata nito ay tumusok sa kapala. Kapag ikaw ay isang katamtamang antas na emperador, ang iyong lakas ng kaluluwa at makajos na kamalayan ay nagiging mas malakas. Maraming bagay sa palasyo ang umaatake sa kaluluwa ng mga tao at makajos na kamalayan. Naisip ni Linfang, ang unang emperador na pinatay niya sa dakilang mundo ay may hindi kapanipani walang kaluluwa sa seremonya ng kampiyon ni Ying Cheng, ipinakita ni Ji Chang kung gaano kalakas ang kanyang kaluluwa at lakas. Kaya niyang pumatay ng mga tao mula sa malayo. Sumipol ang gintong agila at sinugod si Lin Fang. Nagsimulang manginig ang kaluluwa ni Lin Fang. Ang dalawang mata na iyon ay masakit sa kanyang mga mata at sa kanyang makajos na kamalayan. Ang kanyang kaaway ay hindi tumigil doon, ngunit isang matalim na gininto ang espada ang lumitaw sa kanyang kamay at itinutok kay Lin Fang. Palasyo ng makajos na kamalayan. Galit na galit na sigaw ni Lin Fang lumitaw ang nakakasilaw na mga ilaw mula sa kanyang ikatlong mata, at lumitaw ang isang palasyo sa itaas ng kanyang ulo, milyon-milyong mga sinulid ang nakapaligid sa kanyang katawan. Siya ngayon ay nasa loob ng halos hindi masisira na palasyo, na tila ang sampung libong bagay ng nilikha ay hindi kayang basagin ito. Ang kanyang makajos na kamalayan ay nagpoprotekta sa kanya. Ang nakakatakot na gininto ang agila ay nagpatuloy sa paglipad patungo sa kanya at tinamaan ang Godly Awareness Palace, na humanig ngunit hindi nabasag. Tumalon si Linfang at sumikat ang maliwanag na liwanag kasabay nito, isang sultokang ibinato. Ang pisikal na lakas ni Linfang ay katulad na ng sa isang medium level na emperor, at kasama ng kanyang lakas ng Devamara Kalpa, sa lugar na ito kung saan napigilan ang paglilinang ng mga tao, halos hindi magagapi si Linfang. Ay pakulong, sigaw ni Linfang. Sa isang iglap, lumitaw ang isang kulungan at pinalibutan ang kanyang kalaban. Kasabay nito, si Linfang ay naging isang ilusyon at sinisingil siya. sumipol lang nakakatakot na hangin at kulog. Malaki ang pagbabago sa mukha ng kanyang kalaban habang siya ay sumigaw ng desperado. Ang gintong agila ay naging ilusyon at tumusok sa hola, patungo kay Linfang. Boom! Si Linfang ay gumawa ng isang kutsilyo kamay na hampas ng kanyang kaliwang kamay at hinampas ang gintong agila. Gayunpaman, ang espiritu ay naging malabo lamang. Gayunpaman, walang pakialam si Linfang, tinutukan niya ang ulo ng kanyang kalaban habang nawala ang hola. Dumagundong ang hangin, ang nakakatakot na lakas ay umatake sa ulo ng isa pang cultivator, at kasabay nito, ang espiritu ng agila ay bumagsak sa palasyo ng kamalayan ng Diyos. Nang inag ang kaluluwa ni Lin Feng dahil sa impact. Umalang ang nakakatakot na hiyawan. Nabaliw ang Golden Eagle at patuloy na umaatake sa Godly Awareness Palace ni Lin Feng na yumanig ng malakas. Ang kanyang kaluluwa ay ganap na wala sa kanyang katawan at inaatake niya ako. Galit na galit na naisip ni Lin Feng. Kapag ang Kaluluwa ay ganap na nawala sa katawan ng isang Cultivator, ang kanilang mga pag-atake ay tila hindi gaanong malakas. Kalpa. Sigaw ni Linfa. Pinalibutan ng lakas ng Deva Mara Kalpa ang Gintong Agila, na sumisigaw ng galit na galit. Ang Gintong Agila ay naging Cultivator. Pinatay mo ang mga tao mula sa Yun University, Champion University, huwag kalimutan iyon. Sabi ng Kaluluwa, sa pumutok ang kulog at nagkalat ang Kaluluwa. Iyon ay isang Jade Talisman. Kumunat ang nuo ni linfang nang mamatay ang cultivator, sumabog ang isang anteng anteng ng jade. Ano ang ibig sabihin ng huling mga salita ng cultivator na iyon? Ang ibig ba niyang sabihin ay lalabanan ng Yunxiao University ang Champion University para doon? Maglaban kaya ang dalawang unibersidad mula sa dalawang pangunahing lungsod? Pupunta ba ang Yunxiao University sa Champion University para magdeklare ng digmaan? Gumalaw si Lin Feng na parang hangin at tinulungan ang kanyang mga kaibigan na patayin ang iba pang estudyante ng Yunxiao University. Kabilang sa mga ito, dalawang taong mga katamtamang antas ng mga emperador. Kahit na pinigilan ang kanilang lakas, mahirap pa ring lumaban sa kanila. Sina Lin Fang at Hao Qinglin ay naglalaban sa dalawang panig, ngunit ang iba ay nagsasabay. Matindi ang labanan. Sa wakas, napatay ang mga huling estudyante ng Yunshou University. Kinalekta ni Lin Fang ang kanilang mga item. Tiningnan ni Lin Fang ang mga bangkay ng mga taong iyon at sinabi, "Kahit na ang lakas ng mga taong iyon ay napigilan dito, sila ay napakalakas pa rin." Kung makakatagpo tayo ng mas malalakas na tao, baka magkaproblema tayo, lalo na ang mga dakilang emperador. Kahit na mayroon lang silang lakas na mababang antas na emperador, mas marami silang alam na magagamit nila laban sa atin. Kahit na ang paglilinang ng isang mahusay na emperador ay pinigilan dito, madali nilang mapawi ang mga nakakatakot na cosmic energies at magdulot ng banta sa atin, sa katunayan. Sabi ni Yunqingyan, yan. Tumanggo ang karamihan, kailangan nilang magingat. Pagkatapos ng lahat, malamang na may mga dakilang emperador doon maraming tawang mukhang natakot nang makita ang mga estudyanteng ito ng Champion University. Pinatay nila ang mga estudyante ng Yunshao University, pagkatapos ng lahat. Marami pa namang statues na pwede nating pag-aralan. Huwag nating palampasin ang pagkakataong iyon. Ang aming mga antas ng paglilinang ay mababa, ang mga bagay na iyon ay mabuti para sa amin. Sinabi sa kanila ni Linfang, na sumulyap sa mga buo na estatwa. Tumiti si Tantay at tumanggo. Sa katunayan, habang lumalakas ang mga tao, nagiging mas malakas din ang kanilang cosmic energies, at gayon din ang kanilang willpower. At saka, ang mga estatwa na iyon ay walang halaga para sa mga dakilang emperador, ngunit kami ay naiiba, kami ay mahina. Ang mga rebeltong iyon ay mahalagang kayamanan para sa atin. Napansin nila na ang ilang mga tao ay hindi pinansin ang mga estatwa at nagpatuloy sa paglalakad sa pangunahing landas. Malamang na malakas ang mga taong iyon, walang halaga sa kanila ang mga rebeltong iyon. Ngunit iba si Linfang at ang iba pa, mababa ang kanilang cultivation level, hindi nila mapalampas ang ganoong pagkakataon. Ang paggugol ng ilang oras doon ay tiyak na sulit. Habang iniisip nila iyon, naghiwa-hiwalay ang grupo at mabilis na naghanap ng mga estatwa na angkop para sa kanila. Dumating ang ilang taong pumasok sa palasyo pagkatapos nilang mapansin na may mga taong nag-aaral ng mga rebulto. Gayunpaman, wala na masyadong mga estatwa, kaya maraming tao ang nagpasya na magpatuloy din. Dumating ang club ni Ji Chang at si Yu Wenjing. Ang grupo ng mga tao mula sa Jichang's Club sa una ay malaki, ngunit sa sandaling iyon, hindi na ito ganoon kalaki, anim na tao na lang ang natitira. Yu Wenjing, Yu Wenhao, Ji Wuyou, at tatlong medium level na emperor. Sila na, si Yu Wenjing ay malamig na tumingin kay Lin Fang at sa iba pa. Iniwan sila ng mga bastos na iyon sa labas at nag-iisang pumasok sa palasyo. Ang mga taga-club ng Jichang ay nakarating lamang sa mahabang panahon pagkatapos nila. Nakakagulat, nandito pa rin sila. Malamig na sabi Wuyou. Lin Feng, Hao Qinglin, Tian Qi, Yun Qingyan, Guo at marami pang ibang taga Tian Tai, nandoon silang lahat, walang nawawala, hindi katulad ng grupo mula sa Ji Club, marami silang nawalan dahil nagmamadali silang sumabay. Ngayon, anim na lang sila. Patayin sila. Sabi ni Ji Wuyu, inilabas ang kanyang lakas. Malamang may paraan siya para patayin sila. Huwag magmadali. Sabi ni Yu Wenhao na umiling. Papatayin natin sila maya-maya. Hindi madaling makapasok sa palasyo ng Celestial Evolution Holy Clan. Magpatuloy tayo at tingnan natin kung ano ang nahanap natin. Sa mga mata ni Yuwen Hao, naroon si Lin Fang at marami pang ibang tao. Sila ay anim lamang, at sa palasyo, lahat ay may lakas lamang ng mga mababang antas na emperador. Kumbinsido siyang kaya nilang sumpuin ang iba, ngunit ayaw niyang sumugal. Kung mas marami silang natalo laban sa koponan ni Tian Tai, nasa panganib sila. Ang pagtataya ng kanilang buhay para patayin si Lin Fang at ang iba pa ay hindi katumbas ng halaga. Talaga, kami na ang bahala sa kanila paglabas namin sabi ng isa pang Naalala ni Ji Wooo ang kanyang chi at nagpatuloy sa paglalakad. Nang makita ni Lin Feng si Ji Huyo at ang iba pa, naglabas siya ng isang Fred ng makajos na kamalayan upang protektahan ang kanyang sarili, dahil siya ay inatake ng sorpresa kanina. Nang makita niyang umalis ang mga ito, mukhang gamaan ang loob niya na nagpatuloy sa pag-aaral sa rebulto. Si Lin Feng ay patuloy na sumisipsip ng kalooban. Ngayon ay isang dragon chant ang tumutunog sa paligid niya. Ang espiritu ni Lin Feng ay may siyam na ulo ng dragon upang lumunok ng lakas. Nang makapasok siya sa layer ng Zunchi, ginamit niya ito upang sumipsip ng mga abstrus na enerhiya, at pagkatapos ay tumigil sa paggamit nito. Ngayon naiintindihan na niya ang Cosmic Energies, at ang estatwa na kanyang kinakaharap ay naglalaman ng sumisipsip ng Cosmic Energy. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 1785, yan di ang Deployment Spellmaster. Pagkatapos ng mga rebulto, may bumangon na isang gintong palasyo. Sa sandaling iyon, maraming tao ang naroon. Gayunpaman, lahat sila ay natigil, dahil mayroong isang illusion deployment spell sa harap nila. Maraming tao ang naipit sa ilusyong iyon. Ang ilan sa kanila ay napakalakas, tulad ni na Empress Shi at ang Netherworld Demonic Emperor, ngunit hindi pa rin nila may tawid ang ilusyon. Boom! May umuungol sa sakit, may inatake, at ang mga tao ay lumayo. Ang tao ay bumagsak sa lupa, isa ng malamig at matigas na bangkay. Namatay ang isa pang deployment spellcaster, naisip ng mga nanonood sa pagtataka. Walang sino man ang nangahas na kumilos ng walang ingat, pagkatapos ng lahat, sila ay malakas na cultivator. Kahit na hindi sila mahusay na mga emperador, sila ay mga matataas na antas na emperador. Ang kanilang lakas ay napigilan dito, gayon pa man. Maging ang mga tao mula sa Moon Palace ay natigil. Sa sandaling yun, ang mga makalangit na babae ay lumabas sa pila. malady parang may kumokontrol sa deployment spell na yun, patuloy itong nagbabago sa lahat ng oras. Hindi na mababago ibinalita sa kanya ng isa sa mga celestial na babae, na hinayla ang mahabang mukha. Sa likod niya, maraming deployment spellcasters. Sigurado ka ba, mahina hong tanong ni Empress Shi. Mukhang hindi siya nag-aalala. Si Malady, sigurado, patuloy itong nagbabago sa lahat ng oras. Patuloy kaming nabigo, kung hindi, nasira na namin ito. Sabi ng isa pa. Ang magagandang mata ni Empress Shi ay kumikinang. Patay na ang malalakas na cultivator ng Celestial Evolution Holy Clan. Kung may buhay man, maaari lamang itong maging isang fred ng will. Hanggang ngayon, ang mga bitag ay parang mga pagsubok, kaya walang dahilan para hindi tayo magpatuloy. Pagkatapos ay tiningnan ni Empress Xi ang deployment spell at nagtaka. Kian di, nauna ka bang dumating sa iba? Kian di, nakasimangot yung iba. Maraming tao mula sa malapad na Celestial Ancient City sa karamihan. Alam ng matatandang tao ang tungkol kay Yandi, ang prinsipe ng korona ng Celestial Evolution Holy Clan. Kahit na ang malalakas na cultivator ng mga sinaunang banal na angkan ay hindi makakalimutan tungkol sa kanya sa sandaling iyon, isang boses ang nagsalita at nagsabi. Empress Shi, noon, saan mo tinatakan ang iyong kaluluwa at makajos na kamalayan? Sa aking libingan, sa isang libro. Mahina hong sagot ni Empress Shi. Sumimangot ang karamihan. Tao ang deployment spell na iyon. Isang boses ang nanggaling doon at pinagtatawanan si Empress Shi. Ang tatlong buhay na kasulatan ay nasira. Dapat pinag-isipan ko, tinatakan mo ang iyong makajos na kamalayan at kaluluwa sa isang libro. Hindi ka namatay para sa pagilinang. Mayroon kang dalawang layunin. Ang una ay ang bumawi, at ang pangalawa ay ang gusto mong pag-aralan ang sinaunang mga banal na kasulatan sa loob ng isang libong taon. Tatlong buhay na kasulatan. Ang mga tao ay namangha at nanginginig sa kasakiman. Totoo ba ang mga chismis? Mayroon bang anumang bagay sa pagitan ni Empress Xi at ng dakilang emperador ng tatlong buhay? Nawasak ba talaga ang Celestial Evolution Holy Clan dahil sa Three Lives Great Emperor? si Empress Shi ay nasugatan noon, pinatakan niya ang kanyang kamalayan at kaluluwa sa Three Leaf Scriptures, at nakabawi at nag-aral ng Three Leaf Scriptures sa loob ng isang libong taon. Pinanood ng karamihan si Empress Shi. Hindi siya uminik, parang tama ang boses. Katahimikan, at pagkatapos. Ang sinaunang palasyo ng Celestial Evolution Holy Clan ay nilikha ng mga ninuno. Sa katunayan, may mga pagsubok dito. Ang dahilan ay upang makahanap ng isang henyo, ipadala ang mga lihim ng Celestial Evolution Holy Clan sa kanila, at payagan ng Celestial Evolution Holy Clan na muling mabuhay ang pangalawang dahilan ay ang paghihintay sa akin kung hindi ako mamatay. Sa kabutihang palad, buhay ako at ngayon ay nakabalik na ako sa palasyo. Ngayon, nandito na rin ang mga kalaban ko. Kung sino man ang pumatay kay Empress Shi, sumasang-ayon akong ihatid sa kanila ang pamana ng Celestial Evolution Holy Clan, kasama na ang Celestial Evolution Holy Scriptures at ang Celestial Deployment Spells. Ang paus na boses ang nagpapalon sa kanila. Nagulat ang mga tao, patayin si Empress Shi at makuha ang legacy ng Celestial Evolution Holy Clan patayin si Empress Shi. Sa sandaling iyon, ang mga tao ay tumingin kay Empress Shi. Kung papatayin nila siya, kailangan din nilang patayin ang demonyong emperador, ngunit nangangahulugan din ito na baka masakta nila ang dakilang emperador ng tatlong buhay. Napigilan ang paglilinang ni Empress Shi, may pagkakataon ka talaga. Ang lahat ng mga taong nag-aambag ay makakakuha ng tatlong buhay na kasulatan. Patuloy ang paos na boses. Maraming tao ang nasa sabik. Ang cultivation ni Empress Shi at ng Netherworld Demonic Emperor ay napigilan, pareho silang mababang antas na mga emperador dito lahat ay may posibilidad na patayin sila. Ang Netherworld ng Emperor ay dahanda ang lumingon at tumingin sa karamihan, ang Nine Netherworlds ay damaloy sa hangin. Tumibok ang puso ng mga tao. Pinuprotektahan nila ang kanilang mga kalooban sa kanilang makajos na kamalayan, ang ilang mga tao na may mahinang kalooban ay nakadama na sila ay nawawalan ng kontrol. Nakakatakot ang Nine Neverworld Song, naisip ng karamihan na nanginginig. Ang Netherworld ng Emperor ay malamig na pinanood ang mga tao, at ang kanyang lakas ay dahan-dahang naglahok. Wala siyang sinabi sa lahat ng oras. Ang Demonic Song ng Netherworld Demonic Emperor ay umabot na sa sukdulan ng pagiging perpekto. Ang kanyang pagilinang ay hindi kapanipaniwala. Sa isang kisap mata, maaari niyang kantahin ang kanyang awit at masira ang kalooban ng isang tao. Kahit nasugpuin ang kanyang cultivation, sa kanyang Nine Netherworlds Demonic Song, makokontrol niya ang maraming tao. Naisip ng karamihan. Lalo silang nag-alinlangan, hindi alam ang gagawin. Walang nang ahas na salakayin si Empress Shi kahit napatayin talaga siya, alam nilang mamamatay ang mga unang umatake sa kanya. Sa makatuwid, walang sino man ang nangahas na gumawa ng unang hakbang. Mas pinili nilang maghintay ng ibang tao na magsimula. Sa sandaling iyon, parami ng parami ang dumating, kabilang si Lin Fang at ang iba pa. Hindi nila alam kung ano ang nangyayari, gayon paman. Nagpalinggalinggal lang sila sa gintong silid at nanatiling tahimik. Mukhang hindi ka maglalakas loob na patayin si Empress Shi. Udyok ng boses. Kumunat ang nuo ni Lin Fang. Nakilala niya ang boses na iyon, pamilyar sa kanya. Kaya hindi, hindi niya binago ang kanyang boses, naisip ni Lin Nasa palasyo na ang lalaking iyon. Dahil wala kang lakas ng loob na patayin siya, bibigyan kita ng pagkakataon. Sa sampung tao, kung ang isa sa inyo ay pumatay ng siyam na iba pa, hahayaan ko silang pumasok sa deployment spell at ipapadala ko sa kanila ang legacy ng Celestial Evolution Holy Clan, at hahayaan silang tumulong sa Celestial Evolution Holy Clan mabuhay ka. Malamig na sabi ng namamaos na boses ang mga tao ay natulala, isang tao. Pumatay ng siyam na iba pa, aking mga tao, sirain natin ang deployment spell. Nag-iisa lang siya. Kahit kaya niyang palitan ng deployment spell, kung magkapit kami kayo, hindi tayo titigilan ng deployment spell niya. Sabi ni Empress Shi, kung masisira natin ang deployment spell, mapapatay natin siya. Siyempre, makukuha rin natin ang lahat ng nasa palasyo. Lahat, maglakad tayo abreast, we can control deployment spells. Magkapit-bisig tayo sa Celestial Women, masisira natin ang deployment spell sumang-ayon sa isang deployment spellcaster. Ang pagpatay kay Empress Shi ay imposible, ang pagpatay sa siyam na tao ay mahirap din, baka sila ay mamatay, ang dalawang pagpipilian ay lubhang mapanganib. Ang pagsisikap na sirain ang spell ng deployment ay mapanganib din, ngunit kung sila ay nakipagkapit kamay sa lahat ng iba, hindi ito ganoon kadelikado. Sumasang-ayon ako, sabi ng iba, napakaraming tao, tabunan na lang natin ang deployment spell. Talagang masisira natin ito. Nagsalita ng iba, Pagkatapos ng lahat, sa sinaunang palasyong iyon, ang mga antas ng paglilinang ay pinigilan. Hindi sila naniniwala na napakaraming malalakas na cultivator ang hindi makakasira ng isang deployment spell. Napakabilis, lahat ay sumang-ayon at naghanda upang sirain ang deployment spell. Naalarma si Lin para kay Yandi. Kung nagawa ng mga taong iyon na sirain ang deployment spell, nasa panganib si Yandi. Lahat ay dapat lumahok, kung hindi, papatayin natin sila. Sabi ng isang malakas na cultivator, matalim na sumulyap sa karamihan. Ngayon, lahat ay pumupunta sa tabi ng deployment spell, deployment spell caster sa gitna, ang celestial na kababaihan ay makakatulong mula sa likuran dahil binabago nila ang mga enerhiya. Kahit na may mga tensyon sa pagitan ng ilan sa inyo, ngayon, kalimutan ang tungkol sa kanila at makipagkamay upang maputol ang spell ng deployment. Utos ng isa pang malakas na cultivator. Maraming tao ang sumali sa linya. Tumayo rin si Linfang at ang iba pa bago ang deployment spell. Sino ang nangahas na hindi sumali? Wala silang choice wala silang ibang pagpipilian kundi sundin ang mas malalakas na cultivator, kahit na ang kanilang mga antas ng paglilinang ay pinigilan doon. Lahat, atake. Dumating ang order. Agad-agad, isang napakalaking dami ng chi ang sumalakay sa atmosfera at gamulong sa malalakas na alun, na dumadagandong ng husto habang sinasalakay nila ang deployment spell sa unahan nila. Gayunpaman, ang mga enerhiya ay agad na nagkalat. Iyan ay isang napakalaking deployment spell. Napakahirap basagin ito ng lakas. Nagsalita ang isang deployment spell caster lahat, sabay-sabay na lumakad pasulong. Dumating ang order. Ang mga tao ay humakbang pasulong. Gayunpaman, sa sandaling iyon, napagtanto nila na sila ay natigil sa hamog. Ituloy natin ang pag-atake. Sabi ng isa pang malakas na cultivator. Daan-daang at daan-daang mga thread ng enerhiya ang kumalat sa hangin, ngunit walang gumana. Gusto niyong magdulot ng sarili mong pagkasira? Isang nakakatuwang boses ang nagsalita. Ang mga tao pagkatapos ay nakakita ng mga marka sa lupa na nagsimulang kumikinang. Nako, ang deployment spells ay nagbabago ng mag-isa. Bumalik. Sigaw ng isang tao. Ang mga tao ay nagsimulang tumakbo pabalik, ngunit huli na ang lahat. Naabsorb sila ng deployment spell at bigla nilang naramdaman na sila ay tinitelaport at pinaghihiwalay.